Isang mapagpalang tanghali po sa atin lahat, mga kapatid, mga kapwa ko Bicolanong Oragon. For today's video, tayo nga po pala ay magluluto ng chicken curry na Bicolano style. So bago ko nga po pala makalimutan mga kapatid, pakisubscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog, pakilike, pakishare at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Ganon din po pakisubscribe ang YouTube channel ni Melvin Vlog mga kapatid. So ito na mga kapatid, linagay na po natin ang ating manok at linagyan na rin po natin ang gata. Pero mga kapatid, medyo pinakuloan ko muna po yan sa tubig ang manok para medyo malambot na po siya bago po natin ilagay ang gata. At ililagay ko na po ang bawang at ang isusunod na po natin ay ang sibuyas. Ganon din po mga kapatid, isusunod na rin po natin ang luya para pampatanggal na rin po siya ng langsa ang luya at pagpadagdag na rin po ng aroma or pabango. At lagyan na rin po natin ng pamintang powder at lagyan na rin po natin ng magic sarap. Isang sachet po ng magic sarap mga kapatid. Kaya po mga kapatid, linalagyan ko po siya ng luya dahil ang pinaka-purpose ko po niya para medyo mabango na rin po siya mga kapatid. At lalagyan na rin po natin ng chicken curry. Halagang 10 piso lang po yan na aking binili na chicken curry. Para sapat lang po at hindi naman po siya medyo mapait. Kasi pag nasobra naman po ng chicken curry, medyo mapait naman po mga kapatid. Halo-haloin lang po natin mga kapatid kasi direct ako pong ilinagay ang chicken curry. Dapat tinunaw ko muna po siya sa tubig bago ko po siya ilinagay sa manok. Kaso po ang ginawa ko dahil nagmamadali na po ako at tanghali na po kasi ako nagluto, almost 12 o'clock na po ng tanghali. Kaya direct ako na pong linagay ang chicken curry mga kapatid. Kaya gawin po muna natin, haluin mo po natin siya na para po hindi magbubo ang chicken curry powder po mga kapatid. Kaya ayan, ang ginawa ko po, halo-haloin lang muna po natin. At para manuot din po ang lasa ng ating po mga sangkap na ilinagay sa manok at ganun din po ang gata, saka naman po natin siya takpan. So mga kapatid, ayan, kumulo na po at nahalo na po natin siya ng mabuti ang ating chicken curry na linuto sa tanghaling ito. At lagyan na rin po natin siya ng asin. Tamang lagay lang po ng asin mga kapatid para hindi naman po siya umalat. Tansyahin lang po natin na wag naman pong umalat kasi pag umalat na po, medyo mahirap na rin po habulin para patimpla po natin ng maayos. Kaya nakita nyo po, konti-konti lang po ang aking linagay na asin. So ayan mga kapatid, nagugas muna po na tayo ng ating kamay. At ayan, linagyan na at hinalo po uli natin mga kapatid ang ating pong linuluto sa tanghaling ito. Medyo kumakalam-kalam na rin po ang aking sikmura dyan mga kapatid kasi gawa na nga pong tanghali na nga po kami nagluto kasi galing po kami ng munisipyo ng Kawit dahil nag-ayos po kami ng birth certificate ng aking apo. Kasi late registration po ang nangyari dahil hinintay pa po namin ang acceptance letter galing pong Taiwan sa kanyang tatay kasi nasa Taiwan po ang kanyang tatay nagtatrabaho. So ayan mga kapatid, halo-haloin lang po natin para manuot po ang ating mga rekado or ang ating mga sangkap sa ating pong linulutong manok. So ayan, tanghali na nga po pero mabagal pa rin po tayo magluto. At ayan nga po mga kapatid, pinunasan muna po natin ang gilid ng ating kawali kasi napakapangit naman po tingnan na marami pong mga sabog-sabog po sa gilid ng ating kawali. Tayo po ay nagbibideo kaya pinunasan po ng ating basahan mga kapatid. So ayan, tinimpla na po natin mga kapatid ang ating pong chicken curry. Okay naman po ang lasa. Pero mga kapatid, lalagyan ko po yan ng kaunting asukal kasi sa totoo lang po mga kapatid, medyo napaalat po ng konti. Hindi naman po siya totally maalat. Linagyan ko lang po siya ng asukal para matimbang po or mabalanse po ang alat at ang tamis mga kapatid. Kasi totally pag tayo po ay nagluluto ng ating kung ano man pong linuluto natin, lalo ulang po ay pag medyo napaalat po natin, lagyan po natin ng asukal para mabalanse po ang alat at para medyo matanggal-tanggal po ang alat. Kaunting-kaunti lang pong asukal ang ilinagay ko niyan po mga kapatid sa atin pong linuluto. So ayan, at dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa tanghaling ito at isang mapagpalang tanghali na po sa atin lahat. Bye-bye po. God bless you. So ito na po ang ating finished product ng ating pong chicken curry. Bye-bye!